vlog, mag-unboxing tayo ng Army Bomb. And ipapakita ko sa inyo yung butter album ko, which is cream version. And nabuksan ko na siya, pero ipapakita ko pa rin yung nakuha ko, yung pulse ko, and yung mga laman niya. So, unahin muna natin yung Army Bomb ko. By the way, galing siya kay Niniyang. Advance birthday gift ko siya, and nakuha ko siya ngayon. Anong date ba ngayon? September 28. So, ito na siya! Tada! So, unbox na natin siya, guys. Kuha lang tayo ng pangbukas. Oh my God! Oh my God, hindi ata kaya ng aking cutter. Ay, kaya niya. Buti na lang may cutter ako kasi. Pala, nakita ko! Wait lang. By the way, guys, it's my first light stick. And ito na siya. Wait lang. So, guys, nabuksan ko na siya. And ayun siya. Kunin lang natin. Oh my God! Ano yung Army Bomb ko. And bubuksan natin siya. Kabalot siya sa bubble wrap. Wait, ang kalat ko. So, sa harap, makikita yung Army na logo. And, nakasulat yung map of the soul. Ay, tama. And, official light stick. And, nandito yung mga, hindi ko alam kung anong tawag dito. Mga description. And, ito yung official seal ng Big Hit. Ewan ko kung kita nyo, pero yan yung official seal ng Big Hit. And, ang pinakamahirap sa pagbubukas is huwag masira yung box. And, dapat. So, gamitin natin to. Ala! Wait. Ang ganda niya. Ayan yung harap. So, bubuksan na natin siya, guys. Bubuksan na natin yung Army Bomb ko. Ha! Wait, kinakabahan ako. Wait, paano? Hala, natatakot ako masira yung ano. Ayun, na-open ko na siya. Dapat ba huwag sirain niya? Wait, alam, kamalungkot. No! God, please, no! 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 Okay, hindi siya nasira, guys. Ang hirap niya ng buksan. So, dito pala sa harap niya, may nakasulat din BTS Official Light Stick. Ang pretty! Wait lang! Oh my God! Wow! Paano ko kukunin to? Ala! Nawakan ko na! So, ayan, may ano siya dito. Ang bigat niya, guys! Ang bigat siya! Ah! May light stick na ako! Oh, mamaya ko siya ipapakita. Yung iba muna. Dito muna natin siya. So, ang kasama niya is yung photo card. Wait lang! Halang, pretty! Dapat ko ba makita yun? Wait. Hindi ko pa kasi siya nakikita sa mga nag-unbox yung mismong photo card. Kaso nakita ko si Nam Jun. Pero okay lang. So, wait lang, nanginginig ako. Ito yung parang card. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta yung card. And next, si Jungkook. Si Jungkook muna. Wait, ba't ako pumipikit?
Ala, ang pogi. Ito siya, guys. Ay, hala, na-bend ko. Hindi, joke lang. Ayan si Jungkook. Ayan si Jungkook. Ang pogi. Ay, ang pogi. Nag-vlog pala ako. Sorry. Na-distract ako kay Jungkook. Next is si V. Wait. Ang pogi! Ang pogi! Hala! Ang pogi! And next is si Jimin. Ang cute ng darili! Daliri. Ayun. Ang cute ng daliri niya! Ayan siya, guys. Si Jimin. Ang cute! Ang cute! Hala, parang ang liit ng kamay niya. Ang pogi. Si Jimin. Next, kay J-Hope. Hobi. Pam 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 pam. Tam tam tidom, tem tom tidom. Tem tom torom, tom tim tom torom. Param. Pam pam param. Ang gulo na ng buhok ko yung electric kasi. Pam pam param. Pam pam param. Ang cute! Ang cute ni J-Hope. Ang pogi-pogi. Hobby! Ayan si Hobby. And next, si Sugar. Sugar. Wait, hilig ako kay Sugar. Wait lang. Ang pogi! Ala! Ang pogi! Yonggi! Parang ano, dumpling. Cute. Ano kaya sabon nito? Puti. Charot. So, next is si Jin. Jin. Next is si Jin, ang ating worldwide handsome. Jin, I'm a worldwide handsome. Ang WWH worldwide handsome. Ang pogi. Jin. Parang kamukha niya talaga si RJ. Pero, hi Jin! Next is si RM. Ang ating leader. Ang ating president. Charot. Ems. RM! Ang pogi ni RM. Kasan yung dimple niya? Hindi ko nakita. RM. Ito sila, guys. So, ibabalik natin siya doon sa plastic kung may babalik ko pa. Parang pam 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 pam. Na-addict ako kay J. Yung pa-sound effects niya. So, nandito yung guide. Meron siyang guide. May English, merong Korean, and Japanese ata to. And, ayan. Hindi ako nagagalaw nito. Next is yung dust bag niya. Ang dust bag ng ating army bag. Ito siya, guys. Ito yung string nung ating army bag. Army and BTS. Next is yung dust bag niya. Ito yung dust bag niya, guys. May BTS na logo ulit and Army.
nakalagay special edition. Ito yung dust bag niya, guys. So, wala akong battery. Wala akong battery. Ang bigat niya. Takot ako mahulog. So, ayun, may BTS ulit na logo. Ay, hindi siya kita. Ay, ayun, may BTS na logo. And may army bomb sa likod. Ang bigat niya. Hindi siya mabigat or ang OA ko lang talaga kasi hindi ko pa. And sa may baba niya, may BTS na logo and army na logo ulit. Tapos, may nakasulat na Map of the Soul. Yun lang, Map of the Soul. So, open natin siya, guys. Pam pam param, pam pam param. So, babam natin. And, nandito yung paglalagyanan ng battery niya, which is, hindi ko alam kung anong battery. Wait, guys. Tanong ko. Hi, guys! I'm back. So, bumili muna ako ng battery ng army bomb ko. Sayaw masyado eh. Tara! So, ito siya, guys. Itwi-twist mo lang siya, guys. And, lalabas na yung hala, parang hindi ka siya. It's AAA, pero ba't parang ang liit? And guys, wag nyo palang iiwan yung army bomb nyo na may lamang battery. Kasi nangangalawang bomb. Ay, kasya siya. Kasya siya, guys. So, bale, ang battery na gamit ko is AAA. And may apps tayong gagamitin. Oh, wait, naka-on siya. Wait lang. Kalma. And dito twist natin siya ulit. And the moment of truth. Ito na siya. I-open natin siya. Ala! Hala! Ito na siya, guys. Nag-open na siya. And, ita-download natin yung app para makontrol natin siya sa ibang color. And, yung app pala na gamit ko is BTS Official Light Stick. Ilalagay ko siya dito. Diyan. So, click natin yung BTS Official Light Stick app. Ayan. Wait lang natin siya mag-open, guys. And then, click natin self mode. And Map of the Soul. Special edition. And then, may magpapakitang instruction. Slide down the button on your light stick to switch the Bluetooth mode. Ayan. Then, makikita natin siya mag-blink. Then, click natin next. And hold your smartphone close to the light stick. Wait lang natin siya, guys. And, ayan na siya. Wow! Purple! And, pwede natin siyang magalaw-galaw saan mo gusto. Ayan, red siya, guys. Ewan ko kung nakikita nyo. And green. And then blue. Kahit saan mo gusto, guys. And then, try natin itong blackout. I don't know what is this. Oh! And makikita mo rin pala yung battery status ng battery mo. And sa akin is 80% na lang siya. And blackout. Pag blackout, pag blink siya. Oh, diba? Ang galing! And then, guys, next, punta tayo sa asa na ang weavers? Then, guys, pupunta tayo sa weavers. Tayo muna natin siya.
And then, punta tayo sa BTS. And then, click media. And then, hanapin natin yung MV. Kasi nabalitaan ko, pwede na siya. Then, click lang kayo ng MV, guys. Then, makikita natin itong connect. Then may magpapakitang connect official light stick. Next. Ayun, nawawala na yung sound niya. Ewan ko bakit. Ewan ko bakit nawawala yung sound niya. Pero, comment down below kung bakit. Ayan. So, gumagana naman siya, guys. Kasi wala siyang sound. So, next, guys, papakita ko sa inyo yung butter album ko na peaches, cream version. And, eto pala yung poster ko. Nabili ko siya sa NCAT Philippines. Lalagay ko dito. And, nakuha ko siya for 950 nung 88. And, kung kasama yung shipping, merong makukuha mo siya ng 1,040 pesos. And, ito yung poster ko. Hindi ko in-expect na ganito kalaki yung poster. Ayan. Ganyan siya kalaki. Ewan ko, nakita nyo pa ako. Ganyan siya kalaki, guys. And, hindi ko muna siya dinisplay or sinabi. So, marami naman na kayo nakita siguro nag-unbox ng butter album. So, ito yung mga pictures nila. Ayan. Si JK. And, meron tayong parang stand. Ko alam po anong tawag dito, guys. Sorry. Ayan. Next is, nandito yung lyrics. Yung lyrics ng Permission to Dance and Butter. Next, may kasama siyang sticker and CD. Ayun, hindi ko na siya makita. Ito yung sticker, guys. Ayaw ko pa siya ilagay. And ito yung CD. Next is yung Polaroid. Ayan. And yung card ulit. And yung message ang nakuha ko is si Jimin. And ang ating post ay walang iba kundi ang ating leader. Yun lang, guys. So, ayun, guys. Tapos na yung unboxing ng Army Bomb ko and yung butter album ko. So, bye!